Lesson number 4 na tayo ngayon. Aral tayo ng isang song para ma-apply nyo lahat ng chords na natutunan nyo. Ngayon, ang tuturo ko sa inyo is At My Worst. So, kung hindi nyo alam yung song, pwede nyo siyang i-research and para magkaroon kayo ng idea dun sa kanta. Okay? So, ngayon, start tayo sa C, A minor, D minor, and G. Tinuro ko to last time. So, yung 4 chords na sunod-sunod na to, tandaan nyo lang siya. Marami na kayong kantang matutugtog dun sa 4 chords na yon. Ulitin natin from the start. C, A minor, D minor, and then G. Ito yung strumming pattern niya. Down, up, tap. Down, up, tap. Down, up, tap. Kuha. Play natin siya sa isang chords, yung mas madali. Yung E minor. Gawin natin siya sa E minor. Kapag ginagawa tong rhythm na to, importante to, itong higher pitch na to. Itong first string, pataas. Kahit ma-hit nyo yung tatlong string na to, okay lang. Okay lang yun. Kahit ma-hit nyo hanggang dito, okay lang din. Gawin natin yung 4 chords. C, then A minor, okay. So, yun lang. Ngayon, ibahin natin yung technique dun sa my right hand or yung strumming pattern. So, instead na tatap ko ng ganito, gagamitin ko lang to. Itong part. Keep ko lang yung ganitong position. Gagawin naman natin is 2 times na lang. So, medyo mabilis yung changing ng chords. Ulitin natin. So, yung song na At My Worst, ganito yung first intro niya. Yung part na yun, pwede nyo sabayan ng chords. Tan, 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 tan. Natin yung buong song. So, intro, we're done. Dun tayo sa verse. So, verse, it's the same lang.
2 times siyang magre-repeat. So, first is intro, 1 time. And then verse, 2 times. Okay? And then after nun, babalik ulit sa C, which is pre-chorus na tayo. Pre-chorus, 1 time lang. Chorus and intro, verse, same lang. Play natin from the start. From intro, verse, pre-chorus, and then chorus. Play natin yan. Tan, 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 darararan. Tararan, tanananan. Nananana. Importante din na yung mga chords na natututunan nyo, pag-aaralan nyo rin siya or apply nyo rin siya dun sa mga song na gusto nyo. Pero make sure na madali lang yung song para pwede nyo siyang sabayan. Ngayon, tuturo ko ay D chord. So, ganito yung position ng D chord. First finger or index finger dito. Then 2. So, first string. And third finger sa second string. And kailangan yung fingers ay curve. Curve. Pag nagpe-play ng D chord, 4 strings lang. From here, ito, 4th string, yun lang ang dapat na patunogin. Ulitin natin. Ngayon, isa pang chords. Ang tawag dito is D sus. Nagdagdag lang ako ng pinky. Ito. Tanggal, lagay, D sus or D sustain. Lalaruin ko lang yung 2 chords na yun. First is D, then D sus, then back to the start. Isa pang exercises na tuturo ko, ito naman. Sa G chord, baba lang natin 1 string lower.
tawag dito is C. C rin to, C. Ito, C rin to. Ito, C rin. Pero nag-add lang ako ng higher pitch dito. From G. And baba ko lang. Tapos babalik ko lang. Pwede nyo pag-aralan or practicein itong 2 chords na to. Importante kasi is yung mag-synchronize yung parehas na fingers. Ulitin natin from the start. Yan, pag okay na kayo dito, punta kayo sa D. Malaking bagay na ma-practice nyo yung dalawang chords na to. Makakatulong to sa inyo.